So, magandang araw kabayan. Sa araw na ito ay tuturo ko kung papaano kumuha ng number sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA, OEC number online. So, ituturo ko sa inyo kung paano kumuha. Siyempre, bago ka manood ay huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko at i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bago kong upload na tungkol sa OFW at marami pang iba. So, unang-unang gagawin natin ay kung kayo meron ng naka-register na kayo, punta na kayo dito sa already registered. Okay? And then, type nyo yung email nyo. Yung email nyo, type nyo dito yung email nyo. Email. Tapos yung password nyo. Yung password, huwag kalilimutan. Pag di mag-login na kayo. Login. O, eto na siya. Nandito na kayo. Unang-una, kung nasa profile na kayo, so kailangan nyong mag-update din ng inyong mga passport at lahat ng kailangan mag-update kayo. Klikin nyo lang tong edit at mag-update kayo. Tapos, dito tayo pupunta. Acquire OEC or exemption. So, klikin nyo lang ito. Itong green na ito. Pag-click nyo, milalabas dyan. So, mailagay nyo ang inyong flight. Month, day, at saka year. So, ilagay natin ang, kunyari ay ang December. Ang December ay 12. Days 21, 2020. 2020. So, pagkatapos nyo mailagay ang flight nyo is, i-click nyo ang submit. Make sure you have a valid visa work permit at least 6 months. Your departure must be within 60 days from issue once of OEC. The OEC exemption is intended for single entry only, exit only. So, exit only, tapos you have used the BM online system prior to your departure. So, ganito lang ang pagkuha. Kung kayo ay babalik na dito sa Saudi. Ito ay kung babalik na kayo dito sa abroad. Tapos, i-click nyo lang ang submit. Ibig sabihin, so, nilagay niya, there is need to renew your passport since its validity is below 6 months from your intended date of departure. So, kailangan i-update ko ang aking passport. So, i-close natin to. Nilalabas dyan ng mga error kung anong gagawin nyo. Kailangan update ko daw yung passport. So, i-edit ko siya. Ayan na. So, edit natin ang aking passport. So, ina-edit ko na yung aking passport. Kailangan din ilagay ang date. Kailangan natin ilagay ang date. Kung anong expire niya. Pero itong mga pangalan, hindi na yung pwedeng baguhin. Ito lang passport natin. So, erase nyo lang yan. Then, ilagay nyo kung anong date passport expire nyo. So, pag di-delete nyo itong ito, i-highlight nyo muna, tapos erase nyo. Kasi hindi kayo makakapaglagay ng number hanggang di nyo siya dinidelete. Kailangan highlight, delete. So, visa validated from month to visa.
Kailangan may visa kayo ilalagay rito. Tapos, so, ilalagay yung visa. Tapos, pwede nyo rin baguhin ang SS, ang PhilHealth, at Pag-ibig. Itong yung mga address natin, cellphone, pwede nyo rin baguhin. Yung inyong beneficiary, pwede rin baguhin. So, ang pinalitan ko lamang ay yung passport number, ang expiration, at saka yung visa ko. So, pagdating nyo dyan sa naayos na, so kung naayos nyo na siyang palitan ng passport number, expiration, at saka yung visa, importante itong visa, ay i-save nyo na. Clickin nyo itong save. Ayan. So, na-save na siya. Ayan na yung bago kong passport at yung expiration. Expiration ng passport ko ay at saka yung visa. Ito siya. So, 3 lamang ang kailangan baguhin at pindutin na itong acquire OEC exemption. So, ang flight natin ay ito. So, pagkatapos mong ilagay ang iyong flight dito ay i-click mo tong submit. Yan. So, ngayon, sabi dito, are you returning same employer on job site? Pindutin nyo lang ang yes. I hereby certify the information I provided are true and correct. Only those who are returning to the same employer and job site destination country and whose record matches POEA database are exempted from OEC requirement. So, acquire, pindutin nyo itong acquire exemption. Ito ay kung pabalik ka lang dito sa abroad. So, pindutin yan. Loading. Yan. Ito na siya. So, congratulations, you are exempted from securing OEC. Your BM exemption number is ito ng number natin. So, kailangan i-save nyo itong number na ito at tandaan nyo. So, nandyan na lahat yung iyong name, employer. Then, proceed directly to the airline counter. Doon ka sa airline counter at the airport check. Proceed to immigration counter. Present your passport valid at 6 months. At least 6 months. In case your work visa does not indicate the name of your employer, you may present any following proof employment stating your employer, valid contract, certificate, employment ID, and payslip. For domestic, valid polo verified contract shall be present. For your travel tax exemption, airline counter and terminal fee exemption, wala kang bayad. So, yan, ganun lang kasimple. Ito na yung number mo. Makuha mo. Pagdating mo sa airline, so punta ka lang doon sa immigration, pakita mo lang itong number, yung passport mo, tapos na at makakabalik ka na sa abroad. Ganun lang ang kasimple ang pagkuha ng OEC exemption number. So, I hope kung may tanong kayo, pwede kayo magtanong. Ay, may natutunan kayo. At i-close nyo na. Tandaan nyo yung number na itong nilabas niya, itong pulang ito. So, i-note nyo lang yan, ilagay yung cellphone, yan lang ang kailangan. O, i-print nyo yan. Pwede rin yan, i-print nyo, i-save nyo, o i-print nyo. Importante po yan. I-close na natin, kasi meron na tayong number. Kailangan i-print nyo ito, ha. Mas maganda kasi i-print ito. Pakita nyo doon sa, immigration. So, i-close na natin kasi tapos na tayo at sana ay may natutunan kayo at siyempre i-log out na natin. So, yung mga beneficiary naman, pwede nyo i-edit. Edit, pwede nyo i-edit. Pwede kayong mag-add ng beneficiary kung meron kayong i-add. So, gaano lang kasimple. Ito na, lumabas na yung ating number dito.
So, ayan lang. So, ganun lang kasimple. Kung may mga tanong kayo, pwede kayong magtanong. Ay, ganun lang ang pagkuha ng OEC number. So, mag-log out na tayo. Thank you very much at maraming salamat.